kinakailangan pag-usapan yung hindi na pag-usapan ng hearing at hindi pa rin yata napapag-usapan ng TWG kahapon, yung surge pricing. Kontrabida kasi yung surge pricing na yan, nakita natin sa graph. Minsan, doble, triple, ibibid mo yung mataas na presyo dahil peak hour daw. Ngayon, hindi ko alam kung paano i-regulate yan kasi nakakaasar talaga yan. Nakakabwisit. Yung dating yung dating 200 pesos, lolobo ng 700 pesos. Bakit naman gano'n? Nung Pasko talagang pahirapan na, ang mahal-mahal pa. So sana yung pricing mechanism natin, let's be reasonable. Wag naman yung grabe yung pagdagdag ng presyo.